Morning, good afternoon guys. Nandito ako sa Taal. May Talisay. Balik ko boat ride papuntang yung presyo nila. So, maya, bigyan ko kayo ng update kung ano yung tsura doon sa taas. Hurra! Yan, ito na yung Taal. Ito nyo yung Taal Volcano. Ito yung Taal Lake. So, nasa Talisay kami. Kasama ko yung tropang George. Ito, aking vlog ngayon. Kita nyo naman, ulimlim. So, yan. Guys, we're going to crater now. This is my vlog. So, this is my friends George from Indonesia. So, we're going to the crater of the Taal. Nakararating lang namin dito sa Taal at kasama ko yung mga tropang Indonesia at dito na kami sa may mismong crate. First time ko dito kaya ayan, nandito na ako sa may crate. Kasama ko yung sa atin. So nagkabayo ko. Ito yung kabayo ko somewhere at ito yung view rito. Kita yung Tagaytay. So ayan, ito yung Taal sa kabila. So ito yung makikita nyo sa taas. May tao ngayon, pero umulan dito kanina. So ayan, welcome to Taal Peak. Right. Can you tell to my viewers anything? Anything out? It's so beautiful! Yeah. Come here! And the others. Okay, say to my viewers. Live vlog siya. Mag-vlog lang ako. Ito yung crate, ito na yung mismo pinaka-laman ng crate. So maganda. So ito yung nakikita natin dun sa may Tagaytay. Hindi ko lang pwedeng maligo. Pero maganda. So para sa gusto magstay, ewan ko pwedeng maligo. So yeah, I have a channel. You can visit me in Dan Lilo Lasco. Just subscribe, guys. And I have a plan to have a subtitle, so Subscribe! you can you can see my channel. Okay, Yeah. channel is really good. Going everywhere. Yeah. So this is Taal Volcano. I'm Kuya Dan. So subscribe now. Thank you. Live ba yan? Video. Yan. Estimate sa likod. Baba kami. Ako yung nakakabayo. Carousel. Yeah, it's done. In May 4. In May 14, it's done. Number 7. Yes po. Number 7 sa balota. Ayos pa niya. Yeah.